次パネル乗っけるときガラス面下でお願いします。はい。Oh, diba? May pag ganun-ganun pa. Yan yung mismong size ng panel na ilalagay sa taas. Medyo gagalingan niya syempre magtrabaho kasi nakikita niya, ano ko siya, binibidyohan ko siya. O, diba? O, gaganyan niya. Iisang kamay niya lang yan kasi may nagbibidyo. Char. Ang galing. Ang maganda, lahat ng gamit is dala nila. And yung floor, kung makikita nyo, para hindi magasgas, may mga dala silang mga ganyan, oh. Dito sa may CR, dito may kinabit din sila. Ayan yung mga wiring na kinabit nila, o diba? Ang gulo. Pero itong mga to is, ang maganda, lahat ng gamit is dala nila. And yung floor, kung makikita nyo, para hindi magasgas, may mga dala silang mga ganyan, oh. It's either karton or tela na pinang papatong nila bago sila magpatong-patong ng mga gamit nila. Siguro sa mga dumi. Ganun. Hindi ako familiar. Yan si Kuya. Si Maset. Diba? Kinuha ko din pala yung halaman ko. Yan si Monstera. Baka madali siya. Pinatong ko muna siya dyan kasi nasasanggi-sanggi siya pag gumagawa sila dito sa ofuru. And hugas muna tayo ng plato. Diba? Para nakakagawa tayo habang may gumagawa din. Wait. Pata. Mate. Hugas tayo ng plato. Yan. After ko maghugas ng plato is, tawag nito, may pupuntahan kasi tayong lunch. May lunch kami ng mga kaibigan ko. So, lilinis muna ako dito sa bahay habang may mga gumagawa. Kasi, feeling ko after or bago mag-lunch is tapos na sila dito sa loob. Yun lang naman yung sinisimpay namin ni Papa Nox na dapat may tao dito sa loob ng bahay pag may gumagawa ding ibang tao. May tiwala naman kami sa mga hapon na pumapasok dito. Pero kasi syempre, pag may mga kailangan silang bagay, yung mga ganun is, kung wala yung may-ari ng bahay, paano nila malalaman? Kunyari, may mga itatanong sila na dito pa yung kable, ganito, ganyan. Syempre, yung may-ari yung may alam, diba? So, kailangan magstay muna ako dito sa bahay. Pero mamaya, pag lunch na, itatanong ko kung matatapos na ba din sila dito sa loob and kung pwede ba akong umalis muna, ne? Kasi ang alam ko, whole day silang gagawa. 8:30 kara hanggang 5 daw yung gawa nila. Dito sa loob, ang parang half day lang. Tapos sa labas yung ichinichi or isang araw. So, maghuhugas muna tayo, ne? Naman yung sa labas na part ng bahay, kahit dito sa labas na part, yung mga pinatungan nila ng mga ano ba to? Itong mga bakal yan is may mga nakasuporta para hindi siguro, if ever na hindi bato-bato yung inyong bakulan, kunyari, isemento, hindi magagasgasan. Ay, nandito na sila, mga bebe. Tingnan natin. Ayun na sila. Ayun. Ganyan pala nila nililift yung ganyan nila nililift yung panel. Teka lang, titingnan ko. Ganyan. Ayun siya. Umapak na tayo. Ayun yung mismong panel. Kita nyo ba? Ayun. Yung pag ganun. Separate pa yung paggawa nito. Ito, ginawa nila kahapon. Yung pag mga gagabayan nila. Tapos iba pa tong gawa nila ngayon. Ayan, oh. Medyo nakaabala siguro sa kanila tong wood deck. Pero shogun na eh. Ayan na. Tagal naman iakyat para mapakita ko sa inyo, ne? Tingnan naman natin sa labas kung ano na yung ginagawa. Ito, mula dito may mga gamit sila. And liligpit naman siguro nila lahat yan. Ayun na yung sa solar panel. Ito siguro lahat ng panel na ilalagay. Yun siya. Ne? Makikita nyo may mga karton lahat yan. Sila na rin magliligpit na ito. Ito yung mga sasakyan nila. Lipat ko si Susie doon sa part na yun. Yung sasakyan ko para hindi makaabala.
Kaway naman dyan, kuya. Mga Pilipino lang to, kumakaway na to eh. Nililigpit na niya agad yung mga karton. Kasama na yan sa i-dispose nila pagkatapos nilang magtrabaho. Ito yung panel. Oh. Malaki pala siya. And marami. Sana makalibre na tayo sa kuryente. So, yan karami. Yan, binubuhat na niya. Yan yung mismong size ng panel na ilalagay sa taas. So, gagalingan niya syempre magtrabaho kasi nakikita niya, ano ko siya, binibidyohan ko siya, o diba? O gaganyan niya. Iisang kamay niya lang yan kasi may nagbibidyo. Char. Takip pa sa camera. Tapos mahiyain. Yan siya. Dito nila nilalagay. Parang magaan lang siya kasi kaya niyang buhatin ng mag-isa. Yan. Okay. Hindi pa nila itataas ang sobra. Ay, yan. Agoy, ang galing. Yun. Ang galing. Diba, bida-bida sila. Ang ganyan yung mga hapon. Pagaling magtrabaho. Ayun. Kaya medyo lumalayo lang ako kasi sabi ni Papa wag daw ako masyadong lumapit kasi sila may mga helmet. Although wala nga sila palang helmet yung nasa baba. Diba may pag ganun pa. May sinabi siya na sa susunod daw na paano hindi ko masyadong naintindihan yung kasunod. Sure. Diba? Sugoi. Hai. 今日は何時頃帰ってくる仕事何時までですか？何時までですか？だな本当はね、5時半かな。そうですね。これは1日かかりますですね。だから5時までですぐらいですね。わかりました。中もは何時1日もかかりますか？かかりますね。中もですか？そう。中と外とつないで、最後つないで。太陽光が使えるように。わかりました。はい。はい。Tinanong ko kung anong oras, mali ako. Isang buong araw din pala sila sa loob. Gusto mo ba yon? Hindi ako makakalabas. Ayun na. Wow. Simasen. Sa gilid na part, ito din yung ginagawa. Dito naman ilalagay yung mga parang mga ganito. Hindi ko alam, hindi ako familiar. Basta ayan, in-explain kay Papa Nox. Ayan na, nilalagay na ni Kuya Moboy. Ayan yung mismong nag-a-assist yan, yung nakapolo. Hi! Yan pa siya. Ito yung battery. Malaki pala siya. Pinag-iisipan kasi ayun pa nakalagay battery unit. Nag-iisipan kung pag ganyan napahalang or dito sa countertop. Magbubutas kasi sila sa dingding. So, sabi ko, pag dito kasi nilagay is, paano kapag natanggal na? Kasi yung span lang ng battery is, syempre nasisira yan, di ba? Kasi makina lang yan or equipment or machine. 10 years to 15 years. So, pag tinanggal siya or ayaw na namin ng ganyan, may butas na siyang maiiwan kung dito siya ilalagay. Sabi ko, mas mahal magpagawa ng ganito. And, tawag nito sayang, sisira pag tinanggal. So, dito ko na lang siya pinalagay. And, mas safe siya dito kasi hindi siya magagalaw-galaw. Ito is 50 to 60 kilos. Sine-check niya kung may makakabitan ba sa likod. Yan. Ginagamit siya. Yan sa labas is tapos na. Yung kaninang mga nakatayo is nakalas na nila. Itong mga to is mga ano lang naman to. Pang-akyat nila. Sa Pinas kasi is kahoy, di ba? Dito is ganyan, mga bakal talaga siya. Ang bilis nila. Diyan sila dumadaan para ayusin yung mga wiring sa bahay. Para ne, コンセント。もういっぱいかもしれない。もういっぱいあるからさせないかもしれない。下がないからさね。こっちのここにコンセントあります。じゃあ後でね。皆さん聞いて、はい、決めてください。はい。では、
もう本当すいません、長くなっちゃって。いいですか？あと最後に、またご主人さんいるときに電話かけてきますよ。ね。で、今日、工事やってどうでしたかって。そう、サーベイみたいですかね。サーベイみたいですね。サーベイ。アンケート。いいです。ちょっと待って。サーベイですね。サーベイ。どうや、仕事はどうやってこの感じ？いや、今日の仕事どうでしたって。そう、お客さんの。バツとか。そう、わかりますか？はい、わかりました、それ。で、今から？いや、ノー、後でいいですから。で、ここに、片山直樹ハバさん書いてもらって、今日の日付2021の9月25って書いてもらって、ペッペってやったら、これをペッと剥がして、ここに貼って出してください。どうやって出してくれる？ポスト。そのままポンって出してもらえばいい。わかりました。すいません。はい、大丈夫。長くかかっちゃってすいません。ありがとうございます。じゃあまた時間あるときに、ご主人様がいるときに、一度ね。明日はダメですかね。時間はないからかね。時間どうしようかね。午前中は。いない。そうですね。明日私が午後のダメですね。午後の5時か6時過ぎくらいなら6時夜の6時以降で大丈夫です。大丈夫ですかね。であれば一度電話してからもしかしたら私のスケジュールになっちゃうかもしれない。わかりました。そしたらまた次の日曜日は大体お休み。もう次のそう、いつもは旦那さんの休みは日曜日だけです。そう。土曜日は大丈夫ですけど、夜の時間大丈夫だけ。そっか。土曜日は夜の時間は OK。そうですね。ナイトは OK。そうですね。で、日曜日はオール OK。そう、一日じゃなくて、本当は休みだけど、どっか行くんですね。家族でね。そう、家族で。わかりました。そう、だからいつも夜だけ。夜ならいい。そう、例えばね、もうちょっと長いからさ、もう、次の日曜日ね、ちょっと長いからさね、例えば、今度の日曜日ダメだったら、明日の日曜日ダメだったら、月曜日はいいですか？月曜日はね、会社が休み。動けない。そうですね。だったらもう日曜日の夜、じゃあ明日の日曜日夜に一応予定を決めときますが、来れない場合もありますんで、私が。わかりました。はい、わかりました。申し訳ないですね。はい、大丈夫です。いいですか？はい、大丈夫です。わかりました。じゃあ今日はこれで終わりますので、ありがとうございました。はい、これは何でしょうか？これはね、この機器の説明書。これは大事なもの。大事なもの。わかりました。もし、機械のことで電気屋さんなんかが来た時に、これを見せたら大体わかります。わかりました。でも、漢字とか、いっぱい書いてあるんで、なかなか難しい。電話番号もね、ありますですね。例えば何かあったらね、わかりました。すいません、よろしく。ありがとうございました。長くなっちゃってね。もうお兄さん寝ちゃった。そうですね。Dito sila talaga nag-focus sa part na to. Yan, dito sa ating oforo. Ayan, dito talaga kanina kung makikita nyo, saradong-sarado dito. Hindi makapasok yung tao. Kasi dito pala nakalagay yung mga breaker, yung mga ganun. Ayan, kung natatandaan nyo sa previous vlog ko, ang meron lang talaga na breaker is ito. Itong isang to. So, ang nadagdag is 4 na kikay. Ito, itong isang ito, and ito. And, ayan talaga yung kumain ng oras nila. Sobrang ang tagal pala nito gawin kasi nandito lahat yung mga connection ng mga kuryente, yung mga ganon. Ayan siya. And ayan, tinanggal ko yung aking monstera dito kasi nasasanggi-sanggi siya kanina. Ayan siya. And dito ko nilagay yung monstera ko. Ayan. Kasi nasasanggi nila kawawa naman baka magtampo, diba? So ayun, at least tapos na siya. Tapos na silang gumawa. And ito na yung mga papers na tawag nito. Mga naiwan, ito yung kanilang
Kapag parang warranty na rin at the same time is kapag may mga sira daw. Kapag may gagawang tao, although hindi naman kami ang gagawa, is parang ito din yung guidelines nila. And ito is tama nga kanina, pinaliwanag niya sa akin parang survey or questionnaire about sa kanilang service kung paano. And para siyang return na hagaki. Yan siya. Tatakpan ko ng sticker and ipapasok ko sa post office kasi meron na siya dito automatic na parang postcard kung saan siya babalik ne. And ayan, ito yung mga aasikasuhin. Marami pa tayong aasikasuhin sa City Hall or sa Shaksho kasi mga tawag nito. Mga license, yung mga ganun na nagpakabit ka. And ang maganda sa kanya is ayan, meron siyang tinatranslate niya yung bawat papel ng English. Although nagtatranslator siya, gumagamit siya ng translator pero at least nag-effort siya. And ayan, yung aking isang halaman dyan ko nalagay kasi nasasanggi din dun. And ito yung bago. Diyan, ito yung aming battery. Kasama nung sa panel, yan siya. Dito ko na pinalagay yung battery and yan, tinanggal ko din yung halaman. So, magliligpit na muna tayo para okay na ne.